and titling plus basic due diligence. Actually, I'll, I'll be focusing on the titling. At no? saka yung mga dapat nating malaman uh, bago po tayo magbili ng property because that is very important, no? uh, I have to give you a, the basic due diligence at which is a little bit uh, ano na ngayon, yang uh extensive unlike nung dinaanan natin the last time. So, I said that Uh, I will start now with this uh, uh, due diligence natin. So ano po ba ang ibig sabihin ng due diligence? No? Well um it is uh defined it is the investigation or exercise of care no? that a person is normally expected to do before entering into a real estate sales agreement with the owner. Take note po no. Um, Bago po mag-enter into real estate sales agreement or any real estate transaction, kailangan po mag-conduct ng due diligence, even mag-lease, mortgage, sale, usufruct. We have to conduct this due diligence and that is the investigation or exercise of care, no. That a person is normally expected to do bago mag-enter. Kung Kumbaga, uh, when you buy a a a phone, Do you think that uh, you will just buy it without inspecting it? When you buy even nga sa palengke, chine check natin yung isda kung presko ba o hindi no. So kailangan po natin mag-conduct ng due diligence. Kasi po ang principle natin sa uh, sa civil code is that uh, everybody must uh, when they act no and do something, he is expected to conduct due diligence for the. Uh, like a due diligence of good father of a family. No. Now, there are kinds of uh, diligence required under the law. Um, basic sinasabi noon is that uh, due diligence ng good father of a family, uh, enough na yan. No? Ano ba yung good uh, diligence of a good father of a family? Well, uh, simple. Uh, example ko nito is that when you sleep, before you sleep at night, diba, we have to close the doors, lock the windows. That is a uh, Uh, a diligence of a good father family. Ibig sabihin, yung mga basic things na dapat natin gawin, gawin natin in order to protect us, no? From uh, these uh, errors or hazards that we may encounter, no? Yung mga pagkakamali may iwasan natin to prevent, no? To prevent the happening of a disastrous event. Now, in real estate transactions, ganun din po yan. however, Uh recent uh, Supreme Court decisions shows that uh, nag -e evolve na po ang due diligence. Hindi na po basically a good father of the family. Diligence of a good father of the family hindi na po no. Uh, there are instances where the Supreme Court said kailangan na po natin ng extraordinary due diligence. Ano po ba yung extraordinary due diligence no? Well, if you are engaged in the buy and sell, you're expected to conduct extraordinary due diligence. Mas more pa sa simple uh, due diligence of a good father of the family. When you are um, when you are involved in uh, leasing, mortgage, if you're a bank, you're a financial institution, it is expected upon you that you have to conduct extraordinary diligence. Otherwise, uh, hindi ka pwede mag-frown mag by saying, ay, I, I check it, ang title, tinignan ko po ang titulo, malinis naman. So, tinanggap ko. Hindi po, ang sabi ng Supreme Court, hindi, you must look beyond. Go beyond the title doon na nakita mo sa certified true copy from the ROD. And you have to inspect and go to the area. You have to talk to people. You have to conduct investigation. As a financial institution, you are expected to do that. Hindi ka pwedeng mag vain ignorance by saying that I relied on this uh, document and that is enough no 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 so what i am trying to drive at now is that if there is a mandate for this uh, mga banks and uh, financial institutions mga engage in the buy and sell of real property uh i would suggest that we we too should also follow because uh needed yun no na magconduct po tayo ng super extra uh due diligence no nilagyan ko pa ng super all right so yan po uh, as i said due diligence is the investigation or exercise of care that a person is normally expected to do before entering into a real estate sales agreement or real estate transaction with the owner of the property okay so when we say examination we start with the examination of a land title. Na-discuss yeah. na, -discuss na po natin ito. As I said, one is the original certificate of title and yung CLOA which I said, which carries the prohibition of 10 uh, years not to sell, mortgage, or even lease. No? Bawal po. When you take away that uh, right of the beneficiary in tilling the land, yung pag-farm ng land is that that is a violation of the 10-year prohibition because that is tantamount to a transmission of right even a lease contract bawal po no kailangan hindi po ninyo tanggalin yung karapatan ng beneficiary na siya po mismo ang mag ng land okay now sa original certificate of title pagy mapapat di ba ni discuss natin tandaan po natin yung express reservation ng government uh, for purposes of easement uh, of right of way para sa mga bypass roads nila meron silang is meant na mm, naka-annotate yan. So, we have to be careful and we should know when buying that. No? And of course, a condominium certificate of title. Now, suppose um, sabihin ng, ano, ng, ng client or tayo po, bibili po tayo niyan. And makita tayo foreigner. Sabi natin, married to the foreigner. Ah, okay. Hindi na kailangan kasi foreigners are absolutely prohibited to own real property or land in the Philippines except in cases of hereditary succession. Hindi po yan tama. Kasi po uh, allowed po ang foreigners to own a condominium unit in the Philippines. So therefore, when there is a sale transaction for this or any kind of uh, transaction, mortgage, lease, you have to uh, get the marital consent of the foreigners spouse. Okay? What is the principle under the condominium law. The principle under the condominium law, as enunciated by Supreme Court decision, is that actually the foreigner is not buying a land; it's buying only a unit. Yung four corners ng unit na yan which is of the same thirty-five, forty, square meters. These are actually uh, this is only the the unit itself. No, yun lang ang pagmamayari niya within that four corners. The moment he step out of that property or anybody for that matter, is that it becomes now the ownership of the condominium corporation because it is now the common areas. Okay? And as long as the common areas will project 60-40, 60%, -40, 60 Filipino, 40% foreigner, okay lang po yan siya. So, yan po ang natin sa condominium certificate of title. No? And of course, the transfer certificate of title, when one is uh, transmitted, uh, transferred from one from the OCT, it becomes now a TCT, and this is called uh, the the derivative title. When it was transferred now to another uh, title, it's called now transfer. Can transfer? May pinanggalingan po siya certificate of title. Okay, so we know that now. we just uh, pass it around and. We have now to go on verification of title. So, be-verify natin yung titulo mismo na pinapakita po ng ng owners, ng seller sa inyo na bibilihin nyo. Siyempre, titignan natin ang original owner's copy ng title, no? Na duplicate owner's copy. So, ang sabi ko, uh, maraming nag-argue sa akin, uh, na, sabi ko kasi, pwede ko alanganin ka sa titulo kung peke o hindi. Pwede bang... Mr. Seller, dali natin doon sa Registry of Deeds at atin pong ipa-check. Uh, just be present the original owner's copy of the title there, just to check, no? Kasi ang um, the right uh, and the the agency that is knowledgeable in determining whether or not it's a fake title is actually the Registry of Deeds. Okay, meron po tayong mga mga nakikita sa internet how to determine a fake title kasi sinasabi nga nila dapat tao original title para made of a paper na parang cheque, eh and it has security features tapos meron siya mga fibers sa loob may barcode etc yes that's true correct tama but if you really want to be sure no kasi may hard earned money bibigyan natin you want to be sure there is no harm if you present that original title to the our audience say ma'am is this a uh, fake one or not. Especially po, I'm referring most especially to those orange titles. No? ah uh, itong mga e-titles ngayon, medyo hindi na ako kabado nito. Kasi may, hindi, almost impossible na po ito peke. Wala pa pong nakakagawa na magpeke nito. Kung ipeke man, klaro talagang peke siya. Okay? Tapos, uh, yung mga orange, yun ang problematic. Kasi minsan na nanakaw yung judicial form. Sakto po ang judicial form uh, original po siya. Tapos, itatypean na kasi. Eh, manual pa kasi yan eh. Itatype lang sa, sa typewriter. Then, it present na yan ang kanilang titulo. Pag daw niwala ka at binili mo kagad, ka without presenting it, eh, patay tayo. Now, another thing is that aside from presenting the original owner's copy of the land title, is to secure what we call a certified true copy from the registry updates no simple lang naman eh kumuha lang tayo ng certified true copy so that at uh, the back of that uh, owed, uh that certified true copy we would know whether or not there is an a problematic annotation kasi sabi natin problematic annotation that those annotations that would make you think no whether or not to purchase it kasi baka nga kasi eh, yung bibilihin natin is hindi 'yun uh, hindi malinis. It's not a clean title, no? Now, katulad dito, yan sa, sa sa sa, screen natin, malinis siya, no? So, you have presented the original owner's copy. Tapos, the kakwa ka pa ng certified true copy from ROD. Everything is clear, perfect. So, okay na tayo dyan. At least, on that point, you have properly and correctly verified the title itself. The title from the ROD, physical copy through a certified true copy, and the owner's duplicate copy of the seller. Kasi pag hindi mo ginawa po yan, it's possible po na binili mo, tapos teka, bakit hindi ako nagkuha ng certified true copy? Mayayari niyan, uh, pag pagkabi niyan, ayan, mag-iisip ka ba, title ba yung binili ko? Hindi. Wala ba kayong problematic annotations yun? Diba? Huli na, nakabayad ka na. Now, pag kuha mo bukas, sus nakita mo doon is that meron palang problematic annotation on the title itself. And as I said, uh, huli na ang lahat dahil nakabayad ka na. Okay? So, uh, ano ba yung mga problematic annotations? And I am going to discuss them one by one. Number one is an adverse claim. no An adverse claim is a claim of another person adverse to the owner of that property. It may be so that ang adverse claim niya is that meron na siyang previous sale noon. Uh, that is an example ng mga double sale. Tapos, ang um, first sale is that nagbayad like, na yung nakabili tapos hindi binigay ang title sa kanya ano, kinalimutan e ano gagawin mo? hindi mo man mapa-annotate so magawa ka na adverse claim na ang title hindi binigay sa'yo So, now if you are able to get a certified true copy, makita mo adverse claim. And if you get back uh, get a trace back history of that uh, document, anong purpose ng adverse claim, makukuha mo yung affidavit of adverse claim and you will see na binenta na pala. Okay. Marami pang klaseng ng adverse claim na nakita ko. Like for example, it's a collective uh, title. Usually mga collective cloa, nalampas sa 10 years. Kasi it's possible that beneficiaries will be given one mother or collective cloa and meron pong mga 1,000 doon na mga beneficiaries. Nakalagay doon doon kung anong lot ka lot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, etc. So, ang mangyayari niyan is that uh, one person, ang beneficiary there, sells the his, uh, his share, his portion there. And lampas sa 10 years, so okay lang. Now, a problem is that you cannot get the collective CLOA and have it subdivided or by your own kasi kung gawin mo, mga masyorte at saka laki ng gastos, di ba? So, 1,000 nga. kaya ah, eh, pa naman niya mga beneficiary. So, ang gagawin mo niyan, magpapanote ng adverse claim on that particular portion of the property that you purchase. Ganun din po yan, no? yung mga subdivided lots. Karamihan po na na-involved sa ROLATS yan. Kasi, hindi naman sila mabigyan ng title. Kaya ang warning ko, never buy ROLATS. Kasi, hindi ka talaga ma-issue ng title yan. Ngayon, dahil hindi sila ma-issue ng title, mag-register tuloy sila ng adverse claim doon sa uh, sa ROD kapi Okay? So, yun ang adverse claim. Very careful po tayo when dealing with this. No? Kasi pag may adverse claim, yung adverse claimant is kailangan natin i-settle. Unless you could settle the adverse claimant, usually pera lang din yan. Kung magpabayad siya or pariturin siya, no problem. Because the adverse claimant, the remedy is to file a an affidavit of a petition for cancellation of adverse claim. Ang magagawa po niyan, yung adverse claimant, kapag nasettle mo na. Okay, now, suppose the adverse claim is unfounded, hindi totoo, uh, mali, uh, talagang kunyari lang siya ng adverse claim, adverse claim para hindi lang mabenta ang property. And uh, sad to say is that na-annotate po sa registry of deeds. Tapos kahit anong pang pakiusap, hindi talaga siya kaya gusto niya manggulo. Now, the owner of the property or even the buyer, if he really wants to proceed with the sale, could file what we call a petition for uh, adverse claim removal of the adverse claim or cancellation of adverse claim at the uh, regional trial court. It's a special proceedings po no? na pwede po siyang patanggalin. Okay, and here ng judge, pag makita ng judge na walang basis sa adverse claims, i-direct niya ang registry of deeds to have it uh, cancel. Okay, yan ang number one problematic annotation na usual po nating nakikita po. No? Uh, in fact, ang, ang lessee of a property. Let's say, nag siya ng property. 10 years ang um, lease siya doon sa property. Gagamitin niya parang pang query Tapos, usapan nila is that i-annotate ang adverse claim. He hindi binigay ang title ng lessor. Ayaw niya ibigay. So, ang lessee can file an adverse claim and have it annotated his claim or the 10-year lease. No? Para in case somebody buys it, he will be protected. Ah, meron palang adverse claim. Ah, naka-lease para itong property na ito. Alright? Basta ang point lang is, usually, kapag ang titulo po, hindi binigay po ng may-ari doon sa ka-transact niya. Okay? Take note of that. Now, uh, problem is that if you will not be able to put up an adverse claim, so for example, kayong adverse claimant, and nabenta po sa isang innocent purchaser for value, wala po siyang kalam-alam, yung discussion natin on double sale, wala po siyang kalalam na, may, ito pala eh, eh, nabenta na before, may transaction na before, he becomes a, a buyer in good faith, and therefore, you, yung supposedly dapat adverse claimant, wala ka ng remedy sa kanya. But your remedy now is to that person who sold it twice. Doon ka na lang makakahabol. Okay? So, take note of that. Now, another problematic annotation that I see is a mortgage annotation. May nakatatak na mortgage. Now, binibenta sa'yo. Sir, nakaprenda talaga ito. Okay, tingnan natin. May mortgage annotation. Now, pagtingin natin sa mortgage annotation, malaki ang prenda. Well, the first thing to do is to talk to the uh, mortgagee and say, oh, sir, tutubusin po ito. And we would like to to pay for it. Sabi pa ng mortgage, mortgagee, binasa mo ba ang mortgage annotation? Bakit po? Meron akong right of first refusal dyan na ako ang unang first magbili kapag ibenta ito. Now, take note that in mortgage contract, hindi prohibited ibenta kahit na nakaprenda, hindi pwede hindi hindi ma-prohibit ang seller na magbenta because uh, mortgage annotation, bawal po kung meron stipulation. Pero hindi bawal kung nakalagay doon na in case ibenta mo sa iba, ako ang may right of first refusal, di ba? So because of that, you were able to see na may mortgage notation and you were able to get a copy of that mortgage. You saw there that there is a uh, stipulation that there is a right of first refusal. So with that, you are Uh, protected. Okay lang naman, kung sakaling uh, walang ganun, tapos pumayag ang mortgage, ah, walang problema. Bayaran siya, tapos mag-issue sa pipirma siya ng release and cancellation of mortgage, which you are going to submit to the ROD para din malinis po siya, maitatakpo yung release and cancellation. So, now it's become a clean title, you could now purchase the property from the owner or seller of the property. Okay, meron pa isang problematic annotation itong lease pendants. It's a Latin term called pending litigation. May pending siya na kaso. So, maraming klaseng kaso. Action pubisiana, action reinvigatoria, meaning to say, recovery of possession or recovery of ownership or both. No, or may quieting of title, merong issue ang lupa na yun. So, pag may dispendence mo, careful tayo. May nag-aaway talaga dyan. Now, pwede pa bang bilhin? Actually, pwede man. Basta, marunong ka lang makipag-usap. Take note that ang nag claim or nagpa ng kaso, probably gusto lang rin niya mabayaran o masauli ang pera niya. Now, if you could intervene and pay for it, eh, pwede naman niyang i-cancel. And sabi niya, oh, sige, I'm paid already. Then we could file na a motion in court na nag-compromise agreement na sila. And therefore, we pray, Your Honor, that uh, the correspondence annotated or the title should be cancelled already by reason of the compromise agreement because there is no more actual case or controversy. So, eh, the direct din ng court. O oh, sige, register your teach by reason of the compromise agreement that has become final and executory. Then, you are required to, you are directed to remove that this annotation under entry number 1, 2, 3, 4, 5 for example. And then, you could proceed to purchase the property. Now, what what about kung may attachment or levy on execution? Well, this is a quite uh, uh, medyo delikado na ito because natalo na talaga yung nagbebenta ng property. It na attach na ang lupa at or levy on execution ibebenta na siya through public auction. Now, can you still purchase it if you want to purchase? Yes, because kung binibenta lang ibig sabihin pera lang kailangan noong nagfile ng kaso, 'di ba? mo siya. And then ang um, sobra is uh, ibigay mo doon sa seller if eh, meron pang sobra, 'di ba? So, ganyan lang po ang ways, no? That uh, this can be settled and yung attachment levy on execution, that can be Uh, ordered removed by the court pag may compromise agreement. Lahat po ng bagay basta dupa. Everything about dupa, money matters subject to compromise kasi it is not against public policy, order good morals and the law, no? So pwede po 'yan siya. Now, isang pinagkakawalan wala nilang uh, hindi na pinapansin itong uh, problematic annotation na homeowners' deed of restrictions. Now, usually mas lita na bagay diyan. Uh, this is uh, Uh, title is issued subject to the homeowner's deed of restriction uh, entered in the notarial re register of notary public, let's say Raymond B. Batu at 1234, etc., etc. So, meron pong deed of restrictions. Now, pag bilihin ninyo yung property, make sure that you get a copy first of the deed of restrictions. Okay? Tingnan po ninyo ang stipulations na doon. Kasi may mga bawal po na gawin. Kasi, for example, you intended to put up a Uh, grocery store at the same time uh, para maliit na labahan at bahay mo doon. Yeah, sa subdivision. Kasi ang thinking mo, akin na ito lahat because uh, wala namang walang tindahan at walang laundry area dyan. Yung pala, ang data restriction that it could only be used exclusively for residential purposes. No business. Okay? So, yun ang ang issue dyan. So, ibig sabihin, The moment you build, tapos mag ka ng clearance sa homeowners association, madi-deny ka. You cannot force what you want. The purpose or the intent why you purchase the property may be defeated because of that. Dahil hindi mo binasa ang homeowners deed of restriction. So, take note of that, ha? Now, yung ito, this contract, may nakatagay na discontract. Eh, tapos sabi mo, ah, sige lang. Ang sabi ni attorney ba is that kung uh, may discontract, contract, respect lang daw ang discontract. contract. You're correct. Tama ka dyan. Tsaka, besides, uh, two years na lang, mag-expire na. But take note, you have to get a copy of the lease contract. What if kung mayroong option to buy naman doon, right? The first refusal, that in case it will be sold, it should be offered to the lessee first. Why? Because may um, tendency na may interest talaga si lessee, especially kapag nakapag-build and naka na siya sa property na yon no kasi may long term lease release 10 to 15 years at the end of the 15th year ang may-ari na ng property is yung uh, lessor na yung may right ng lupa now uh, but he can sell it but sabi naman doon sa lease contract is kailangan may right of first refusal e binili mo kaagad without ano uh, without looking at the lease contract na meron pa lang ganun eh delikado ka you will be subjected to cancellation of the sale plus this uh, lease contract kasi wala inoffer, no? Uh, wala inoffer muna doon sa lessee. Okay, ganun po ang dapat mangyari, ha? Huh? So take note of that and of course, um you will not find it in uh, you will also find it is what we call yung rule 74 of the rules of court. E, alam niyo sabihin, may uh, galing po 'yan sa mana. So, klaro po 'yun pag may nakatatak na rule 74 sa rules of court. Meron pong 2 year lien. May nagtanong sa akin, kailan po ba ang date para malaman natin kung mag-count ng 2 year lien is that on the date of the instrument po not on the date of inscription sa uh, titulo okay so date yan yun ang 2 year lien wherein an omitted heir may question no Do, uh, bakit hindi ako nasali or mayroong unpaid creditor so be careful with that no if it is still within the period of the 2 year lien you have to be very very careful Alamin mo talaga kung sino yung heirs, kung may unpaid creditor omitted heir ba talaga before you proceed with the transaction. Now, kung lampas na po sa 2-year period from the date of the instrument, then before you purchase it, make sure that you have to let the other, the seller, file first a petition to cancel Rule 74 annotation on the title before you purchase it. Mapat mauuna po yun. Alright? And then others, no? Well, others hindi natin makita. Like for example, um, sa verification of title we could that see no? but there are still some uh, annotations that would somehow would put you on your toes no? like ed consulta Ibig sabihin, may adverse claim na deny pero i-subject niya for appeal in consulta sa Land Registration Authority. Remember, meron silang in consulta proceedings there. Now, you have to be careful kasi merong nagre-reklamo doon. Although, yung claim niya was not granted by the Registry of Deeds, However, the fact na nag-inconsulta siya, it's possible na ma-reverse din ang decision ng Registry of Deeds by denying the adverse claim. Okay? So, take note of that. So we go now to the electronic certified true copy of the title no as I said the this one I got from www.boldreality. um uh, that uh .net, no? so yun nga um ito example dito ito yung uh, title my title number lot number yan ang name of owners no and take note that dito sa baba it's very difficult no? to to fake this one may reference number may date no meron siyang meron siyang uh, time kung kailan na issue or number at or date magkano ang binaya at 150 per pesos panoos tapos may barcode pa siya now this is the security feature of the Larry system no yung technology ng registry of dates and this one this is colored blue Continuation on the second page, yung technical description. Okay. Now, this is an example na sa Memorandum of Incumbrance, may nakalagay na liabilities under Section 4, Rule 74. No? So, ito po yung sinasabi ko, mag-ingat po tayo kasi ang 2-year lien. So, date of the instrument here is uh, July 14, 2011. Yun po ang babasehan natin nang mag ng mag ng 2-year lien. Alright, so... Alam na po natin yan. Let us proceed. Take note of this, ha? itong lihen na ito. I want you to understand that. Now, uh, I would like to discuss more on this list pendants. No? For example, notice of list pendants filed by Attorney Wanda de la Cruz, the counsel for the defendant in civil case number, entitled Jane Reyes versus Pedro Cruz for recovery of possession. Now, take note that once it is annotated yung any and all matters on the uh, title or physical copy ng ROD copy is that it is a notice to the whole world. Alam po natin, ibig sabihin, uh, the fact na nakalagay dyan, pag hindi mo tinignan yan, notified ka nyan. Hindi mo sabi, hindi ko kasi alam. Hindi ko man alam na mayroon palang ganyan. Ah, hindi, pwede yun. Dapat uh, nag-check ka. Kasi sabi noon, automatic, it is a notice to the whole world. You are notified even if you have not seen it. Okay, this notice is intended to be a warning to the whole world, no? that one who buys the property does so at his own risk. Okay. In fact, um, section 14, rule 13 of the rules of civil procedure, no? um, yung notice of prespendence, it is actually an action affecting the title or the right of possession of real property. Yung plaintiff and the defendant, when affirmative relief is claimed in his answer, no, sinasabi niya kanya, pwede niyang i-record in the office of the registry of deeds where the property is situated a notice of the pendency of the action. Hindi ba sabihin na nalo na siya? May pending case siya. Okay? So, take to, to, to. Delikado to masyado ito, no? Kapag mag-deal tayo sa ganitong bagay. So, yun po ang verification of the title, no? Yan ang basic uh, due diligence, no? Now, I said na importante po, puntahan po natin yung property for uh, possible um, conduct investigation, ocular inspection, di ba? Encroachment. Nadikas natin yung last meeting. Hindi ko na ulitin dito. Encroachments, yung may tenant ba, or meron ba nakatira doon, baka may adverse uh, claimant doon na hindi na annotate, you will be notified. Kaya sabi ko, conduct po tayo ng extraordinary due diligence, no? Puntahan po natin. Magtanong-tanong tayo. Kung pwede magtanong sa barangay, no? Bago bilhin ng property. Pag mayroong alanganin, na nagdikit-dikit mag, kuha tayo ng engineer, mag para location survey tayo. Tingnan natin yung mga pader, kung naka-encroach ba yung mga atip nila, di ba? Encroachment of property rights, and on the property itself, yung party wall, tingnan po natin. Alright? So, yun ang importante. Okay? Now, after this, what we have to do is to know the seller, no? Or, kung transferor is donor, dapat malaman din natin. Okay? Now, the seller. The first question is that is the seller married? Bakit po kailangan po na malaman natin kung married siya o hindi? Well, very important because for purposes of marital consent, no? And we have to know if kailangan ba marital consent niya hindi. If it is exclusive property, no need for marital consent. But if uh, married siya, talagang totoo married siya, well, in that case, we have to Uh, have the marital consent of that person. Hindi pwedeng, ay sir, uh, pwede bang ako lang muna pirma tapos padala ko lang sa bahay, pirma ni Mrs. Huwag po kayo magpayag niyan. Kailangan po, both of them should personally appear before a lawyer, not a republic, and it, you must know these people. Kausapin mo, get the ID, check mo talaga kung sila talaga yan. Alright? So, remember that, ha? that is very basic. Now, is the property co-owned by two or more persons? Well, Uh, ang rule kasi ang when it comes to ownership no. Um meron tayong tawag na co-ownership per se wherein uh, friends come and buy a property para magkaroon sila ng property and ilagay na sa mga pangalan nila. Or merong iba naman yung tinatawag nating forced co-ownership yung heirs, di ba? Now, if it is co-owned by two or more persons, and one of them sells the property as a whole, remember that kailangan po yung consent ng co-owner. Even yung mga LGBT community natin na isama, Sir, we would like to buy our conjugal property. Sabi ko, pa pataka lang kayo, hindi ang conjugal property. We can create, buy a property, co-ownership lang kayo. There is no conjugal, di kayo mag-asawa. But you can create co-ownership. So, both, both, of them must have a say when one sells the other. No? So, it must be if co-owned by two or more person, the consent of the other. Except po kapag meron na pong partition agreement. Take note when I say partition agreement, meron na pong subdivision survey. Nabiak na siya 1, 2, 3, 4. And then, naggawa na sila ng usapan na sa lot 1 kay Mr. A, kay ang lot 2 kay Mr. B, kay lot C, Mr. 3D, etc. So, in that case, if lot Uh, uh, if Mr. A sells the lot one which is under him, meron ka ng kopyang uh, notarized deed of partition, yes, you could purchase that kahit siya lang po for that particular area only, that lot one. Kasi meron na po yan siyang sariling technical description because at that time po, dissolved na po ang co-ownership. It's already single ownership. All right. And another thing to understand and remember is that is the seller married to a foreigner. Very important po no. Um kung married siya sa foreigner, totoo po wala pong right ang foreigner sa land, no? Except yung condominium unit, take note of that may marital consent. Yun. Now, if it is uh, married to a foreigner, remember that the foreigner is required to execute an affidavit saying that I am Tom Cruise, I am American national that my wife has purchased a property and the prop the payment that he she paid for the purchase of that property is taken out of her own personal funds that I understand that as a foreigner that I am absolutely prohibited to own real property in the Philippines except in cases of hereditary succession. Now, bakit po, no? Hereditary succession. Now, because uh, kung mamatay si wife, that's the time na pwede siya mag-own. Mag mag Why? Because he is a compulsory heir under the family code. Anyway, this step by step natin pag natin to one by one. Now, know the seller donor, seller married, co-owned by two person, foreigner, is the seller a corporation. Okay. Importante po kasi ang corporation is an artificial being. And is the seller uh, represented by an attorney in fact. So, yun po ang dapat nating malaman. Okay, let's proceed no? with respect to this Uh, what if the seller is married? Yan po ang katanungan na dapat natin sagutin. Now, if the seller is married, at nakalagay doon married to, tapos sabihin niya, exclusive property ko po yan kasi Uh, complete separation po ang aming usapan. Wait, if that is true, where is the prenuptial agreement? Ano ba yung prenuptial agreement? This is one executed before the celebration of the marriage and have it annotated at the LCR, wherein ang property regime na mag-govern sa kanila, complete separation, hindi absolute community. In that particular case, It, since it was uh, done before the marriage and annotated at the LCR, therefore, the regime that will govern is complete separation. And if there is a statement that the spouse is married to another is only a description that he is married to that person but it doesn't mean that he or she is a uh, uh, has ownership rights over the property okay and dapat po kung married no aside from that let's uh, say wala yung nuptial nup nup agreement no Mya akin po yan you have to know uh, when is the date of marriage no um very important because under the family code kapag Uh, married kasi August 3, 1988 pataas. Absolute Community of Properties. Kung pababa, Conjugal Partnership of Gains. Under the rule of Conjugal Partnership of Gains, there are instances wherein you could put to the conjugal funds, no? Na ano yung mga property na isa-subject nyo. Parang, okay, ito po yung puhunan ko. Ito yung mga properties ko before I get married, no? Ilalagay ko ito siya. Ito yung puhunan natin. So, that property becomes a puhunan for purposes of this conjugal. No? Any and all proceeds po doon is kanilang paghatian. Okay? Now, there is sometimes an agreement wherein it remains to be an exclusive property, other properties, and including yung pinuhunan nila. It will not form part of the conjugal property. Ang proceeds lang noon ang mag, magiging subject sa conjugal property, yung pagmamay-ari nila. No? So for example, ang na-contribute niya dun sa conjugal partnership gains na property regime is yung fleet of apartments niya. So lahat ng income noon, doon yun, common nila, common nila. Yung kabila naman, marami din siyang mga uh, properties na ni-contribute na ito ang aking gusto, no? But there are instances wherein the moment ma-dissolve po ang kanilang marriage, yung po kanila na contribute kukunin nila yung kapital tapos yung paghatian nila yung uh yung na uh, na put up lang nila out from their uh, capital contribution. No? Kaya tinanggal po ito no? kasi August 2, 1988 pa baba. Tinanggal na ito dahil ang gulo, magulo talaga ang conjugal partnership of Gains So, ang uh, nag prevail po ngayon, August 3, 1988 and onwards. konti na lang ang nakikita ako no? Na married uh, August 2, 1988 pa baba. In most cases, mahirap pa talaga i-prove kung sakaling um, out of capital niya kasi dapat meron pong uh, Uh, talagang written statement na yun po talaga ang na-contribute niya. Kaya karamihan din nagiging uh, conjugal property. So, remember the date of August 3, 1988 ha? kian po nag-take effect ang family code. Lalabas po yan sa, ba sa board exam. When did the family code uh, take effect? It was on August 3, 1988 panahon po ni Cory Aquino. Okay, another scenario is yung single in the title but married at the time of sale. Remember that if you're covered under the rules on absolute community, meaning you get married on August 3, 1988. But before that, marami ka property na bili. Marami akong mga kliyente dito, nagbili sila tapos puro single. Sabi niya, sir, nagpakasal ako. Yung property ko ba, single man yun, sir? Kailangan bang Uh, marital consent? Sabi ko, yes. Because this is automatically absolute community of property. What is yours is mine, what is mine is yours. Ganun po ang rule. Ah, ganun ba? Hindi ko muna dapat isali yan, sir. Dapat nag-prenuptial ka. Kasi akin mo yan, sir. Actually, mana ko pa nga yan sa lolo ko noon. Kaya lang single pa ako noon. Wala tayo magawa. Kasi nag nagpakasal ka, single ka ngayon. That is now considered as uh, absolute community of property. ko owned na kayo niyan. Now, if He agrees, uh, kausapin mo. Sabi ko, magawa ka na ng SPA to sell para atis mabenta mo. Okay? Take note of that. So, but meron silang iba naman yung sinasabing, uh, Sir, married kami, Sir, pero uh, actually we are divorced abroad. Ah, talaga ha? Yes, Sir, because uh, you know, nag-naturalize sa uh, American citizen kami. Nag-dual pa nga kami. So, this property during our divorce po, uh, it was adjudicated to me doon sa decision ipapakita ko sa inyo sa divorce papers namin that this property let's say located at uh, Forbes Park is actually uh, adjudicated to me okay so sir I can sell this without marital consent and the answer is no you have to have that uh, decree of divorce no? recognized here in the Philippines Yan yung tawag natin foreign recognition of uh, judgment no? na i-recognize yung yung foreign judgment na decision, i-recognize -re natin. You have to file a petition in court for recognition of foreign judgment. It may or may not be admitted or allowed by the court. No? Ang rule kasi dyan is that ang basic example po kasi na ginagrant yan, no? na nare-recognize pag divorce kayo, divorce na rin kayo dito sa Philippines. Kung anong adjudication doon, yes, correct. Um, it, involves usually kapag Pilipina nag-asawa ng foreigner. Tapos iniwan siya ng foreigner. Pumunta ng Amerika, nagkuha ng divorce. yung foreigner doon, ah, suwerte siya kaya pwede na siya mag-asawa ulit sa area niya. Pero ikaw, you're still connected or married here. You cannot do anything. So, in that particular scenario, if you get a copy of the divorce decree and you file a petition for recognition of foreign divorce para po i-grant at parang annulled na rin or nullified na rin ang marriage na dito, i-grant niya ng court uh, 99%, no, depende. Kasi, uh, when, when the foreigner spouse was capacitated to marry again, it is unfair to the Filipino spouse who were slept here that he cannot he or she cannot marry. That's why it will be granted. Okay? So, your recognition of foreign divorce, hindi po yan basta-basta. Kasi, for example, noon kaysa abroad, puro kay Pilipino, nagpa-naturalize kayo. Tapos nag-divorce kayo doon. Tapos sabihin nyo, gamitin nyo dito, i-recognize ang divorce doon. No, because ang divorce is not allowed in the Philippines and you're both Pilipinos. And kung nag-dual mo kayo, you have to file a petition for nullification, uh, annulment or nullification of marriage. Pwede mo magamit as evidence yung divorce ninyo. Makatulong yun, bigat na tulong yun. But sabihin mong automatically grant, it will not right, So, with that, uh, meron pa sinasabi, Sir, married kami, Sir. Pero alam mo, Sir, 20 years na kaming hiwalay. pala na siya pakilan, Ako nang bumili ng property nito. Kaya lang, kailangan nang malagay ang pangalan ng husband ko. And I'm sorry, ma'am, to tell you, you need the consent of the husband because under the law, you are still married to that husband. In fact, kung mamatay ka, ma'am, siya po ang beneficiary mo sa SSS. Ha? Paano pa lang gawin? File ka kasi ng kaso. Ngayon, 20 years na kayo, wala ka ng ground for legal separation. No, tagal-tagal na kasi. So, malamang file ka na ng nullification of marriage, no, on the ground of psychological incapacity. Pwede 'yan, no? Para at least at the same time, i mo rin po yung uh, pag-dissolve sa kanyong relations and then you claim that this property was purchased by you alone and maybe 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 the court will adjudicate or give it to you okay but right now ma'am kung ibebenta mo yan at bibilin ko, kailangan po ng marital consent. Okay? O oh, sige sir, uh, hindi na po ako, meron another situation. Sir, meron na po akong decree of absolute nullity. Okay, ibig sabihin, dumaan na po ako ng korte at nagaroon ng hearing, tapos may decree of annulment na po at nullity of marriage. Now, okay. So, what happened is that I'm going to serve it. Sabihin mo kagad, tanong ko muna, ito bang decree of annulment or nullity is that napa-annotate mo na ba ito sa LCR or napa-annotate mo ba ito sa uh, local civil register with respect to the properties there. Kasi dito po sa decree of annulment, if you will look at the decision, tingnan nyo mo rin po kung yung property na binibenta is naka-adjudicate sa kanya. Ibig sabihin, okay, kay spouse ito, babae, ito kay lalaki, itong nasa property sa Forbes Park, ang itong nasa Uh, sa Pasay, ito sa kay wife, ba? Ito ako naka-adjudicate. Sir, so, oh, klaro dito sa decision sa akin ito. Therefore, I can sell it without marital consent. Correct, pero you have to have it annotated at the LCR. And you have to have it annotated the, the that decree of annulment or nullity doon po sa local civil registrar. Dalawa po, no? ROD, uh, concerning the property where it's located, the properties, no? And as well as uh, doon sa LCR. Now, uh, Sir, paano Sir? Hindi ko pa na-antlige. So kailangan ko ng pera. Well, if you could call your husband, uh, ex-husband mo ngayon, at, oh, friends pa ma kami, Sir? Anong klaseng friends with benefits? Hindi, Sir. Friends lang. Ah, oh, sige. Butay mo nito. Uh, papirmahin natin ng marital consent. Pwede yun. No problem with that. Okay? Basta may marital consent. Pero kung i-insist mo na, di na kami nag-usap, tapos wala na marital consent, dahil Uh, may decree na annulment na kami, tapos hindi ko na siya makita, ay, sorry, you have to have it registered first. But dahil naman ano pagparestro eh. Parestro natin bago ko bilhin. Okay? I think it will take about uh, two weeks or three and maglabas na po ang registration na Now, uh, segue lang. For example, if you are the spouse or husband or wife na karoon na kayo ng decree of annulment or nullity of marriage and you were not able to have it annotated at the LCR, at bigla, eh, ma-excited na makatina, nag ka uli. Yung second marriage po ninyo, void. Okay? Void po, walang visa. Kasi kailangan po, under the law, you have to have it annotated sa LCR. All right? So, what if sabi niya, Sir, iba to Sir. Meron na po akong decree of legal separation. Well, okay, may decree of legal separation ka. But, as we have discussed the last time, yung decree of uh, legal separation, is actually not uh, does does not dissolve the marriage, and there must be a uh, uh there, there there is a a decision allowing you or granting you to live separately with each other, but the marital union, the marital bond is still present. It's still there. It's still existing. And I would like to see also in the decision if nakastate ba doon na kung ginamit mo ba yung opening spouse rule na siniruhan mo siya dahil siya ang nagawa ng mga kasalanan like uh, siya yung balating nananakit sa iyo binubugbugbugbug ka tapos na found out ng court so siniro siya binigay lahat ng property sa iyo okay ma'am sir ito pong decree of legal separation concerning the properties ipa-annotate po natin sa local uh, sa registry of deeds po para po magkaroon ng effect at hindi na po natin kailangan ang kanyang marital consent. Basta as long as maklaro na adjudicated itong property sa iyo. Okay? So take note of that. That is the rule on ang tiyatawag natin uh, merits. Merit, no? What if the seller is married? Yun po ang babantayan natin. Now, are there co-owners? Ito ang next topic. Meron bang co-owners, no? Well, as I said, meron tayong voluntary co-ownership at meron tayong forced co-ownership. Forced co-ownership yung mga heirs, no? Now, take note that they became co-owners from the time of death by operation of law. So pag sinabi po doon sa ng ano ng ng doktor time of death uh, 8:54 uh, October 20, 2023. From that moment on, by operation of law, co-owner na po yung mga heirs sa property na iniwan ng mga decedent. So, gaya na sinabi ko, uh, kayo ba ay bibili noon ng portion or the whole lot? Kung portion, as I said, kailangan po may partition agreement, which means meron na pong relocation survey, approved na po sa Bureau of Lands, nag-relocation survey, judetic engineer na license, at tapos nag-identify na yung mga lahat kung kanino mapunta. Because the moment that is done, meron ng notarized partition agreement, it the co-ownership is already dissolved, and therefore it can be sold by the person who owns that particular portion. Okay? Now, they also that kapag uh, first co-ownership, ito po ang balik-balikin ko, who are the heirs? Alamin po kung sino yung mga heirs. Sabi ko nga, get the birth certificate. Conduct uh, super extraordinary due diligence kung meron bang ganun. You have to look for the names of the spouses and the address. Valid identification. Bakit kailangan ang spouses name ng mga heirs? Eh, sabi mo sir, hindi naman yan sila uh, kailangan ng marital consent kasi exclusive property man ito. Pag tinanggap ng heirs, no, based sa gratitude transfer, bakit kailangan pa um, oh, ang pangalan ng spouse? Yes, because uh, in the extrajudicial settlement of the estate, you have, as the heir, you have to state your marital uh, status, no, civil status mo. And you are married to whom? You have to name, like, put that the person. So, Juan de la Cruz married to Jane Cruz. No? Well, that description is only description that he is, she is married to you. It doesn't mean anything. But it is important because in order to complete the document, Otherwise, if it is not completely stated, the names of the parties there, the registry of deeds will not, will not take note, register it. It becomes not registrable. Pwede ma-deny. You have to put to. Yo, kaya yung kaya ang iba nga, babalik sa akin, attorney, nakalimutan ko ilagay yung Anong pala ng spouse ko, uh, exclusive property, kung mana ko ito. Sige, ako nag-notarize dyan. O, oh, kasi sir, uh, prepared na ito, pinanotarize ko siya. Okay. So, dapat um, si i type namin, tapos, pirman ko, i seal ulit. So, no? Hindi naman masyado stricto ang ROD pagdating dyan. Basta, mga uh, minor corrections. Pwede po yan, uh, i-overwrite or superimpose, tapos, pirmahan ng notary public, tapos, i-seal ulit namin yung area kung saan may mali. Okay. So, take to that do, Ilan ang years? Determine talaga. Kasi, naku, pag hindi natin matadermine, delikado tayo. At yung where are the heirs, no? Saan ba ito mga heirs? And let's say, na-determine mo na. Now, uh, sir, nandito lang po lahat. Oh, wala problema, sir, teka. Because you could gather that. But you tell them you have to be present in front of the lawyer. Not the republic, because that is now mandated under the rules that they must appear before a eh, not republic. Okay, otherwise it becomes a defective instrument. Now, where are the heirs? E paano sir kung sinabing nasa iba na sa abroad na sa malayo? Well, kung sa abroad, apostille kailangan natin. Or consularize uh, notary uh, ng consular section ng embassy or consul. Kung sa Manila, dun, dun pagawa ng SPA. Sigurado lang, legitimate po ang SPA. Okay? Now, kung what if kung one of the heirs is also dead? Uh, take note that by right of uh, representation and succession, no? or, or even if to right to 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 own in by their own right, is that you have to settle the estate kung saan po yun, yung yung kanam parents. If they are the heirs of the heirs, bila <laughs> diba? uh, uh, heirs sila nung namatay na heir. Tapos yung heir na yun magbomba doon sa ninuno, they have to Uh, settle also the estate. At hanapin po yan, sasabayin po ng BIR. Hindi po pwede sa ibabaw lang. And then sabihin niya, oh, we have to settle this para matotally transfer sa pangalan ng mga heirs. At saka ibenta, matotally matransfer dun sa makabili. Okay? Yan ang masalimot kapag mag, may mga situation ako nangyari noon. I was a young lawyer then. And that was the last time that I accepted. Hanggang fifth generation, would you believe that? lolo, tapos parang great, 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 great grandfather na. It's kay Rapag Trace. Eh. At nagkapirmahan kami, nag-hire talaga kami ng isang, ano, yung, yung auditorium. Parang plaza kasi hindi ako magpayag, hindi siya kayo magharap sa akin na. Iniisa-isa, nakabidyo pa ako. Okay. So, Big buyer ko kasi, insisting na ako talaga maghandal. O sige. So, pangalan, ID, diba, pirma, bigay pera. Ang haba ng pila. Ang dami nila. Puno ang stadium na yun. Okay, and then, of course, you have to understand itong illegitimate heirs. Usually, ito ang nakakalimutan. No? Pag meron pong illegitimate heirs, remember, they are compulsory heirs. They cannot be uh, taken out from the uh, equation. As long as that illegitimate heir is inheriting to that particular decedent, yung patay ang papa nila or mama nila. Illegitimate heirs sila hindi yung kabila ha? kasi <laughs> hindi man yung parents, no? so pag may illegitimate heir take note that they will inherit one half of that one share of uh, of an illegitimate so take note kung napanood po ninyo yung video lecture natin yung latest ko na pina, pina, pinalabas yung nauli lang asawa and the other surviving heirs the surviving uh, spouse and the other uh, surviving heirs. Now, meron akong formula doon ginawa, no? Paano pag-compute sa share ng isang illegitimate or illegitimate heirs, okay? Please look at it, no? For dagdag consumption and knowledge and so that uh, you will be able uh, to compute, no? Para kung meron kayong mga scenarios, you'll be able to answer it by yourself, okay? Meron bang existing creditors at the time of death? Bakit po ito importante? Kasi pag meron pong unpaid creditors at hindi nabayaran, pwede po siyang mag-question sa loob ng 2 years from the date of the instrument. Meron po ako pending case na ganyan. Hindi na-settle ng kliyente ko without knowing na meron daw unpaid creditors. But of course, when the case was filed in court, when they filed for a claim against the estate, eh, nakita ko naman din yung claim nila is uh, hindi naman din appropriate or tama. No? So, but nevertheless, pwede po talaga magreklamo ang isang unpaid creditor. Yan po isa sa mga remedy nila. Okay, this is another one, very crucial, are there minor heirs? Usually, pag may minor delay sama. At yung mga obligal age lang papirmahin sa extrajudicial settlement, tapos with sale. Huwag po kayo magpayag niyan. because the moment the minor gets... Uh, Uh, reaches an uh, age of majority at malaman niya yan, he can question the sale and the transaction is void because walang pirma niya at walang court order for that matter. Now, if you want to sell a property involving a minor, kung ka po ng court order, simply naman mo ko, it's a summary proceeding asking the court that he allowed to sell the share of the minor kasi kakailangan niya namin pang gasto sa eskwela, wala na kaming, wala na akong balon ako, wala na yung asawa ko, wala akin kita. So, you have to prove that in court. And the court will grant it. No? Usually, uh, pag medyo mataas, more than 500,000, the, the court will uh, propose or direct that you post a ban equivalent to 10% of it. No? But, ang point ko is, kailangan dumaan ng court. Now, ang iba naman, hinahide nila. Tapos, uh, pag malaman later on, pwede ma-question yan. Because uh, it is a void transaction. So, take note po, no? pag may minor, alamin po ninyo yan. Pag may minor, be careful about that. All right. And is the seller married to a foreigner? Yan ang very important question. As I said, um, pag namatay po una si Filipina, eh, yung rule on exclusive ownership niya mabibiyak na. Now, because the foreigner becomes a compulsory heir. Now, kung meron silang anak, he inherits together with the daughter. Ito yung example natin dito. Or kung wala silang anak, we'd legitimate or ascendance, no? Hindi kahit na illegitimate, ascendance po, no, nung namatay na Pilipina. Eh kung wala pong ascendance, wala descendants sa so mga collateral brothers with the brothers and sisters. Okay? Take of that. I'm going to create a going to create a ano, a video lecture on that wait for it. Now, what if the seller is a corporation? Well, take note that a corporation is a person. No? Tao po yan. And it is an artificial being created by operation of law. Kaya nga, when you have a SEC registration on your corporation, yan po yung kanyang birth certificate. Tao po yan siya. Ang nagpapatakbo lang sa kanya is that ang mga board of directors or trustees to, that matter association. Or non-stock or non-profit. Uh, but nevertheless, it's a person. It can own property. It can sell its own property. It can sue. It could be sued. Pede mademanda siya. So it is a corporation. Now dealing with corporation, na kapag seller ako, I'm very very strict. Hindi ako nagarely doon sa secretary certificate. Humingi talaga ako ng board resolution na authorizing the say the president to sell this particular property and then I get a secretary certificate notarized then. And then I will ask for the latest GIS and the articles and bylaws. Bakit? Titingnan ko doon na kasi kung meron kasing mga provisions na pag sale of all or substantially all of the properties of the corporation, it requires a higher number than not the majority of the board of officers. Usually, majority of all, ah, two-thirds of all the shareholders. More than the majority. Two-thirds ang potensia. So, alamin ko eh, for all yun, no? Know, baka yung -benta yan lang mag-isa. Tapos, yung pala, hindi lahat nakapirma, walang two-thirds na dumating. So, magiging ultra-virus yung pagbenta. E, Ibig sabihin, ultra-virus po, no? ah uh, Meron pong violation, no? Outside the power, or outside the scope or the authority of the Board of Directors. Wala silang uh, karapatan gawin niya. So, that could be questioned later on. Problema yung cliente ko. Kawawa naman. Diba? So, that's it. Now, if the seller is represented by an attorney in fact, here is one situation wherein the Supreme Court said that, may we'll be careful when dealing with an attorney in fact. You have to conduct extraordinary diligence. Now, ang sabi ng Supreme Court is that, um, Dealing with attorney in fact requires that degree, uh, that degree of diligence more than the usual uh, basic due diligence. Okay? Bakit po? Uh, well, of course, hindi siyang may-ari eh. Tapos, ang authority niya is to sell. Now, take note kung may authority to sell siya doon or authority to sign documents to sell the property, etc. May power siya to do that. Tingnan mo rin kung may power siya to receive the money, ha? Baka kasi ang power to To receive the money based on to deposit lang doon sa account. If that is the case, then you might as well deposit it in the account. Huwag niyo po ibigay sa kanya. Baka hindi makaabot magreklamo yung uh, principal. Yung principal din kung maaari po kukusapin po natin. Where is the principal? Sir, nandoon po sa abroad. I want to talk. Ay, sir, kasi gabi ngayon. Ay, magpuyat ako. Antayin ko magumaga para kukusapin ko siya. May messenger naman tayo. May Viber. Meron naman. I can talk to that person. May Zoom. So, that's very, very important. No? Now, if the SPA is quite old already, then, you say, mga 5 years, well, I would say, valid pa naman yan. Pero, ako, on my part, to be strict about it, I would like to have an updated SPA. Okay? Now, there are two kinds of SPA that could be done. SPA, power of attorney, notarized here in the Philippines, or doon sa consular section, no? And meron po tayong tinatawag na apostille. Ito po yung apostille sa State of Alabama, USA, no? Yan na example po ng apostille nila. Okay, ganda. Now, take note that the special attorney, special property attorney it must be indicate the power to sell that real property with uh, identification of the specific property which includes the technical description and which must include the power to receive the proceeds of the sale all right so take that up that so ito po yung mga tao. now once you have done that everything okay na then the next step would now be to look at the documents okay well of course there are various documents no in sale transaction or in transmission of rights basically in transmission yung ito transfer ang karapatan sa another person and the classic one is the deed of sale alam po natin yung deed of sale no um, Deed of absolute sale means that there is already a sale transaction, fully paid na. Now, pag hindi pa fully paid po, installment sale lang ang nangyayari. Well, alam po natin, ang gagawin is contract to sell. Now, hindi po yan deed of conditional sale ha. Kasi ang iba, pag installment sale, sinasabi nila deed of conditional sale. Hindi. Kasi ang deed of conditional sales, merong conditions. Ang example ng deed of conditional sale is yung deed of sale with right to repurchase. Ibenta ba? Tapos bigyan kita ng karapatan na i-repurchase it for how many for how many months. No? Yun ang deed of conditional sale, technically speaking. Pag installment sale po, eh, kung ayaw yung contract to sell, installment sale lagay ninyo. But on the proper term is contract to sell. And the moment you have fully paid, gawa na po kayo ng deed of absolute sale. Now take note sabi ko yung legit notary public doon po kayo marital consent everybody must appear in front of the notary public Now another kind of document is yung deed of donation take note that in the deed of donation it must be in writing tandaan niyo po ito Lisa it must be in writing it must be in public document and it must be accepted also in public document by the uh, by the doni yung tatanggap. Now, the acceptance of it may be in the same the of donation or it may be on a separate piece of paper and it takes effect the moment that it was duly accepted through notary also. Notarized notarize uh, acceptance also. Take note that the do the donor and the donee must be alive both alive at the time of the donation. Otherwise, it is not effective. Now, the same time, since it must be notarized, it means that it becomes a public document. That's the reason why, as I said, you have to go to a lawyer, a notary public which is legit, at i-perform niya yung properly ang trabaho niya, yung presence, pirma sa libro. Di ba? Ang discuss ko yan sa inyo, Yung gaano ka-strict. Kasi kapag merong defective notarization, ano sabi ko? Sabi ng Supreme Court, the instrument becomes a private instrument it will be an evidence between the parties. Now, since a deed of donation, one of the requirements is that it must be in public document. Now, if it is used the a private instrument, therefore, it becomes a void donation. Hindi na valid donation. So, sorry na lang. Kawawa ka. No? So, be careful when dealing with deed of donation. Among all the documents, no, yung uh, last will and testament, deed of donation, ito ang pinaka strict na piece of document that we should be very careful when we deal. Uh, Teres Teresita, i-mute muna natin, Teresita. Okay, sige. Thank you, Teresita. So, uh, another one is this uh, extrajudicial settlement of estate. So, alam po natin itong kailangan natin. When you would like to settle, no? an estate of the deceased. Importante po 'yan. Kailangan po natin 'yan. So, if maraming heirs extrajudicial settlement. Take note of the word extrajudicial. Ibig sabihin po outside court extra. Outside the court. Ibig sabihin hindi nagkaroon ng judicial settlement. Ibig sabihin nagkakasundo ang mga heirs. Ibig sabihin they understood and they agreed to partition the property and settle the estate of the decedent. Hindi nag aaway Okay, take note of the video lecture natin, yung mga hindi nag-aaway na heirs, no? So, yan, extrajudicial settlement mistake. Now, lumabas ito sa board exam. I don't know kung maglabas sa inyo. um Parang tira no, anong difference ng affidavit of self-adjudication from extrajudicial settlement. So, take note, simple. Affidavit of self-adjudication, isa lang ang heir. So, hindi ka magawa ng extrajudicial settlement. Affidavit of self-adjudication. Now, second tanong, baka gusto yung tanongin, bakit? Karihas lang ang bayad nila. Apidapit lang man yan, attorney. <laughs> Actually, that is settlement of estate. The moment you use that piece of document, whether even if it is a affidavit of self-adjudication, it can be used to transfer. There can be used uh, to transfer the property to you. There can be a sort of transmission of rights from the decedent to you as a sole heir. So, yun po ang basis kung bakit po considered po siya na uh, the same lang presyo sa extrajudicial settlement of estate. Okay, now, I would like to discuss this uh, deed of sale with assumption of mortgage. Okay. Now, uh, I will have to put a... I will stop share muna because I'm going to open another... Uh, another slide for this, no? Para maintindihan natin mabuti. for a while. <clears throat> All right. So, gusto ko ito i-emphasize. Ito pinili ko na i-emphasize sa inyo. Kasi marami ang nagkakamali dito. No? Uh, this uh, problem with did of sale with assumption of mortgage. No? yung tawag nating pasalo, the pasalo system. Ah, uh, kasi example niyan yung pag-ibig, no. 30 years to pay under the name of that pag-ibig member. Nasa ika 5th year na siya nang magbabayad. Ayaw na niya, pupunta na siya ng Canada. O oh, wala na siyang pambayad. Now, gusto niya ibenta sa iyo. So, ang gagawin na document nila is deed of sale with assumption of mortgage. Now, if you will give that deed of sale with assumption of mortgage to the pag-ibig, the pag-ibig says no, we will not accept that. Uh, sa na lang po yan. Uh, pag ma paid na po, um, kunin nyo yung title and then need nyo yung dalaw nung ano and do na kayo magawa ng deed of sale. Okay. And take note po no na ang pangalan, sa pangalan po po rin noong pag-ibig member. Ikaw lang magbayad. So, contributing member ka na, Sige, bayad, bayad ka. Kung mag-request ka sa, sa resibo na i-bar, let's say, Jane de la Cruz, tapos bar, uh, Jane Reyes, kano? There are some offices would allow, but most offices ng pag-ibig hindi mag-allow. Ay, hindi po, sa pangalan lang po ng, ano po, ng pag-ibig member. Okay. Now, that is the situation. Now, the problem is, pagdating ng 30 years na nabayad mo, you want to get the title, and you are asked na, ma'am, saan na po yung owner? Kasi okay, siya lang po, pwede kumuha ng titulo at saka Uh, mga cancellation of documents di ba? That's the problem na. So hindi mo makukuha hanapin mo yung 30 years na. Hanapin mo isa na ba 'yung tao na 'yan. Initially hindi natin makita, di ba? Okay, so I'll I'll, I'll make a story about that. So here is uh, the woman here, let's call her Jane, no. Um and meron po siyang property. Okay. Now, uh, either naka-in-house financing ito siya or palagay natin, the banko, or pinaka-popular niya, sabi ko sa pag-ibig. yung 30 years to. Now, here is John who wants to purchase the property through a deed of sale with assumption of mortgage. Bayaran lang niya yung as uh, portion. Uh, kung mag magkano yung selling price na, mababa. Tapos si John na po ang mag-continue magbayad. No? So, see, that's Jane and John. Okay, sabi ni Jane, okay, payag ako kasi alis na rin ako. So, ikaw na magbayad yan. So, that, that is the situation. Now, um, of course, it is a there is a loan pa rin, no? And kahit na nabili na ni John, meron pa babayaran. Let's say the pasalo amount is 1 million pesos. And ang loan balance is 1.5. Meron pang 1.5. Nabili na niya ng 1 million. Nagawa sila ng deed of sale with assumption of mortgage. Okay. So, what happened is that uh, they have to go to a notary public and have it notarized. Okay then gagawa po ng special power attorney. Si uh, Jane, papunta kay dyan, authorizing him to get the uh, titles and cancellation of documents, no? Pag mga fully paid na. At siya na po ang magbabayad ng monthly account blah, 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 etc. So, that is uh, special power of attorney. There's a contract of agency. Yan yung pong seller principal and the buyer and attorney in fact, no? Now, um, the buyer, no? Here, ang nakalagay is that to make full payment of the mortgage obligation and lahat ng fees. Yan ang usapan nila. Yan ang power na binigay. And to claim or receive the duplicate owner's copy of the transfer certificate of title, yung cancellation of mortgage documents kapag fully paid na, and to sign papers, documents, or papers necessary to consummate the authority of the turning pack. So, today is 2023. And that is assume na 3 years na nagpay, no? and 30 years to pay, So, mag-mature siya another 20 years. That would be 2043. Okay, di ba? Okay. So, with that, armed with SPA, uh, yung SPA nila, naka uh, notarized and everything. Now, remember that um, there are modes of extinguishing agency. No? Uh, kapag hindi na hindi na maging effective no ang SBA. Number one is that Kapag namatay po yung principal, patay na rin po ang agency, patay na rin po ang special purpose attorney. Kapag may civil interdiction, kapag nakulong po yung principal, wherein uh, it carries with it the penalty of civil interdiction. Yung mga nasa unti, uh, nasa dapikol, penal colonies, uh, they are suffering civil interdiction. That say they're serving for 10 to 15 years or worst 40 years without eligibility of parole, tapos under civil interdiction, they cannot manage their property. They cannot sell the property. They cannot purchase anything about the property. Therefore, they are without civil interdiction. The agency is extinguished. Or kung ang ulo ng seller principal by reason of insanity, or kunyari na coma, or mental uh, incapacity, no? Physical and mental incapacity. At yung mga coma, hindi naman sila makasulod. Nagabuhay na lang sa kanila ngayon yung, yung respirator. Diba? So, paano yan? That is the problem. Ibig sabihin, the agency is extinguished. Okay. That's it, no? Now, what if you will be placed in that scenario? And, pag dating mo doon sa Uh, pagdating mo doon sa sa pag-ibig 30 years sabi niya ay hey, may balita ako patay na yung principal therefore that SP of yours is extinguished hindi mo na pwedeng magamit or sabihin ng 2043 good sabi na pag-ibig ba this was done 20 years ago um i need an updated one kasi i do not know if the the seller or principal is still alive or existing. Anandyan pa ba siya? Or baka na-extinguished na agency under the modes of extinguishment. Valid argument, no? Kasi gusto rin talaga ng updated. Paano mo i-update? Hanapin mo, tawagan mo, Facebook mo, hindi na makita. Or baka nga patay na. Okay. So with that, to remedy the situation po, dapat, no? Balik po tayo. Before po sana, nung no, nag-execute po tayo ng SPA here. ang SPA dapat natin na execute is not the an ordinary SPA na ginagawa po natin. Ang SPA po dapat natin na ginawa is itong tiyatawag nating SPA coupled with interest. Okay. Kasi uh, delikado po tayo niyan. Kasi sabi nga natin, yung ordinary SPA may mga modes of extinguishment to agency, di ba? So, ano po po itong uh, SPA coupled with interest. Napapalit po dito para hindi po ma-extinguish. No? So, ito po siya. SPA coupled with interest. Wherein, you will be putting there in the document itself. Take note of that. Ito po yung sasabihin ninyo sa SPA. Yan. To make full payment, of the mortgage obligation and all fees. Ganun pa rin no sa Karina to claim or receive the duplicate owner's original copy of title. Yan ang power niya. Uh, and the cancellation of mortgage documents and receive all the necessary documents to sign papers, documents necessary to consummate the authority of the attorney-in-fact. And the most important po, no. Ito po ang dapat nakalagay. That this agency shall remain in full force and effect even after the death, act or condition of the principal, since it has been constituted in the interest of the attorney in fact, John Reyes. Okay. Now, bakit po meron tyan tawag na SPA uh, coupled with interest, no? Revocable pa? Because when it was sold through a deed of sale with the assumption of mortgage. see si John here already has this what we call an interest over the property and therefore it is an SPA coupled with interest binigay ko yan dahil may interest ang nakatanggap niya na attorney in fact therefore this kind of SPA po ito po yung klase ng SPA na hindi namamatay this is an SPA that will outlive the principal even if the principal dies you could use that Impact uh, that has been done many times already. I made many na so, sa uh, SSS, Pag-ibig. And they know the document. And they they see it's an irrevocable special property attorney couple of interest. Tapos si attach Pen did of sale with conditional, deed of sale with assumption of mortgage They will release the title to uh, my client. And example, dito si John. of document, etc. Now, may nakalimutan dito na hindi na ilagay, Na very, very important po. Is that, uh, not only to claim, to receive, anong gagawin ko niyan? Paano ako makagawa ng, uh, paano ako makagawa ngayon ng, paano ako makagawa ng deed of sale na bago? Kasi if I will use the deed of sale with assumption of mortgage, yung 20 years ago, edi, sang katutak na penalties and interest. Dapat po dyan, meron pang isang inakalagay. Yes, the power John Reyes the power to sell the property. After all these things, sell the property to any person, both juridical or natural, or even to himself in order to satisfy the interest that is coupled with this SPA. Yan ang dapat na statement. So, may ginawa akong deed of sale. So, si John, representing, let's say, Jane kanina, tapos in favor of Jan. Ba, dumating sa, sa ano? Sa, adako, uh, dumating sa ROD. Ba? Sabi ng ROD. Ano ito? Ba? <laughs> Bakit ganun? Uh, examine na, tapos, eh, may kaibigan, tapos sabi ko, um, daw ng affidavit of explanation. Ano ito ginawa ko? Nagawa na ako ng letter. Inexplain explain ko naman. Nice, very nice letter. Hindi ako, ano, sabi ko, ma'am, this is the rule. Ano natanggap yung letter? Ay, yun uh, ano naman uh, nilumabas ang title okay so okay po so this is a very nice document po for purposes of pasalo so take note of this ha take note of this so with that I will proceed with the other discussion natin dito naman tayo sa patuloy ko yung basic uh, due diligence natin because we are now done there with uh the documents no Atoy ni pwede mo question. Dahil lang ma'am, tiwasun lang dyan ako ni ma'am para ah, tuloy-tuloy lang June. Sorry ha. Get... Sorry, sorry, sorry. Sige, atoy oh. Now, this time, uh, ito, ito na yung document, no? Nakikita niyo sa screen, tapos na tayo dito, and deed of sale, we registered land. Balik kayang puno po ito, no? Um, sabi nga natin sa legitimate notary public tayo magpunta. Okay. Yung main law office to. No? Now take note that here uh, Jane De la Cruz yung pong technical description na nakasulat dito. No? Ito po yung a parcel of land lot 872-C-3-A6-PSD-11-092644. Yan po ang kanyang identity yan po ang parang chassis number ng titulo na dapat po yan siya no dapat po yan siya nakalagay dito sa deed of sale eksakto walang mali yan ang bantayan ninyo wag talaga kayo magkamali niyan kahit na isang number or letter dahil pag napalpa kayo niyan nako hindi yan tatanggapin so be very careful with the technical description which must be clearly stated in the deed of sale now pag gumawa pong abogado, bago niyo pirman, i-check niyo muna. Or kung kayong gumawa, i-double check, i-double check, i-double check. Okay? Ako naman, ang ginagawa ko is that uh, para mas klaro, minsan, ginascan ko yan siya. Yun talaga ang dinidikit ko sa deed of sale. This is the title para hindi ako magkamali. Na. So, be very careful with this. Ha? Remind, reminder ko lang talaga sa inyo. Alright. So, let us see. Um... Ah, uh, ito ang nakabili si as uh, ng ang title si Jane Dela Cruz si Pedro Reyes ang nakabili. Ang tanong niya ngayon, paano po ilipat ang titulo sa pangalan ko? All right, so let's discuss it briefly, no. So, paano nga ba? Ano ba ang transaction? Marami pong transaction. May sale, deed of donation, extrajudicial settlement, extrajudicial settlement with sale or waiver donation, deed of sale with assumption of mortgage. Yan na. So, in its effect, ah uh, ita transfer sa pangalan noong nakabili or siya ba yung heir siya ba ang sa doni dun, no so let us see uh, we will just use uh, ano lang muna yung deed of sale na natating alamin at marami po tayong pupuntahan na mga tao or sa mga agencies no first of course we have to go to notary public tapos pupunta tayo sa city assessors no may pupunta tayo sa BIR tapos sa uh, ROD at tapos may instances pa pag-agree, kuha pa tayo ng dark clearance. Okay? So, take note of that. So, sabi pa ni Pedro Reyes, grabe naman ito. Sobra. Yes, sa City Treasurer's Office kasi, ang kailangan natin gawin is yung magbayad tayo ng transfer tax. Di ba? Sa City uh, Assessor's Office, kailangan natin yung Real Property Tax Clearance Certificate plus yung Certificate of Improvement or No Improvement hinahanap yan ng BIR. Kasi especially if i-declare lang natin land, yun pala pag-check ng BIR sa Google, oh, meron palang bahay yan, wala kang certificate. Yung certificate of no improvement mo, uh, false yan siya. You have to declare that before namin tanggapin. Uh, yan, no? So, take note that we need this uh, latest tax declaration. Uh, tapos, of course, yung certified true copy of the title, uh, basic naman, no? Tapos, yung real property tax clearance yung deed of sale, yung deed of sale na hawak mo, na nabili mo, uh, na ikaw ang buyer, tapos yung certificate of improvement and no improvement. No? And yung original title, owner's copy ng title, huwag mo na. Keep nyo muna yan, ha? baka mawala. Huwag nyo po ilabas-labas, sama-sama sa pag-process yan. So having said that, meron ka na yung mga document na itong first, no? you can easily no just go to the BIR. Ito po ano lang to shortcut ano yung mga forms hindi ko na lang i-discuss no para na po tayo ma eh, hindi ko na ilagay pero I will tell you what are the forms no you have to go to the BIR no? and you will get the capital gain tax return form yung form number 1706 alam po natin yan no? and you go to the onet yung one time transaction window nila now take note that sa onet nila meron silang officer of the day dyan dalhin mo yung complete requirements mo lagay mo yun sa folder ha? kasi hindi yung tanggapin kung walang long clean brown folder bigay doon para makomputan po, no? Uh, malaman po nila. Now, take note that um, itong capital gain tax natin, alam po natin, 6% at saka doc stamp, uh, 1.5%. Ah, sige, lagyan na natin yung doc stamp natin. And this is uh, 2000-0T. Das 0T. Das OT. <laughs> 0T. OT. Okay, tapos yung capital gain tax return, ito yung 1706. Ayan. You have to fill it up. No? Kasi sabi dito, the capital gain tax return shall be filed and the capital gain tax shall be paid within 30 days following the sale, exchange, or disposition of real property with any authorized agent bank. Sa so, bank na po tayo nagbabayad ngayon. No? Now, remember that ang doc stamps po every fifth day of the month po ang deadline niya. Okay. So, may AAB na tayo sa banko na po tayo pupunta, no? Where the property is located. So, kung dabaw, dabaw din na bank. Marami pong AABs, no? You ask it from the ONET, the one-time transaction window. Ma'am, saan po yung mga authorized agent bank? Meron tayong Metro Bank, Land Bank, meron tayong uh, Development Bank of the Philippines, no? East-West, Mga authorized agent bank, yan sila. Okay, the moment. After that, uh, with all these documents, no? when the return is filed, no? ito po yung return, no? tapos na po tayo nagbayad sa bank. Ha? Okay. ah uh, yung taxpayer must complete and submit the prescribed deposit slip. Kasi doon sa ano, meron tayong deposit slip talaga from the bank. No? Dapat kasi yung ito, ha? ito yan siya, puro yan may validated yan sila lahat. Including this three, ha? ito. Ito, documentary stamp tax return, capital gain tax return, itong validated, complete. Ito. Yan siya po, Pati yan siya, meron yan siyang validation. Lahat ito silang tatlo. Otherwise, kung walang validation, pababalik yan sa BRC niya, pabalidate ulit. No? Kasi ang bank teller shall machine validate as evidence that payment was received by the bank and the bank receiving the tax return shall stamp mark word received. And on the return, no? may tatak na received yan. And sa return mismo, ha, yung dalawang return na yan, And payment of the tax by the taxpayer respectively. Yung machine validation po shall reflect the date of payment, amount paid, and transaction code, yung name ng bangko, branch code, teller's code, and teller's initial. Okay? So, klaro po yan. Nandyan po dapat yan. No? And, of course, uh, with the certified true copy of the title at yung uh, tax declaration natin sa... Kasi they would know kung ano ang whichever is higher, di ba? Because ang basis po natin ng determination is the fair market value stated in the tax declaration or stated in the deed of sale, the consideration, or the zonal value, whichever is higher. Okay. So, kailangan magsabitin ng tax declaration. But it should be updated tax declaration. So, kung 2023 po, 2023 po rin tayo niyan. And, of course, we will be submitting yung certificate of improvement or no improvement and of course much better kung meron din tayong real property tax clearance although hindi yan siya needed no mm, but i would like you to pay immediately also together pag once na kung masingit ninyo magbayad din po tayo ng real property tax clearance so that is only it to percent doon sa city treasurer no kaya kailangan po natin yan and of course wag natin kalimutan yung deed of sale na notarized. Kasi yan, isang basis nila para malaman kung ano ang whichever is higher. Hindi do silba or yung sa tax declaration or sa zonal value. Yan. Alright. So, with that, if you will be able to submit all this in long brown envelope, bigay mo sa BIR. Pag sakto naman, i-check nila is talagang sakto na merong payment tas kumpleto na documentary requirements, tanggapin na tatakan nila. And later on, antay lang po tayo, mabigyan uh, po tayo ng e-CAR, no? so E-CAR because electronic certificate authorizing registration, computerized na. Now, the moment we get that e-CAR, punta na po tayo sa uh, ROD, no? Okay. Now, when we go to the ROD, take note that um meron mga requirements under the law kung anong dapat dalhin. So, I will be presenting to you the LRA Circular which says kung ano po yung mga dapat dalhin. No? So, ito po. No? Sa sale ng registered land, yun ang hahanapin ng Registry of Deeds. No? Original, notarized, did of sale. Now, sa likod, may nakatatak po doon sa dorsal, no? sa likod, back portion. May BIR stamp na sasabihin doon ang ICAR e number, date, time, at sino yung revenue district officer. Pipirman po yan isa-isa sa likod. Kailangan yan. Tapos, meron pang nakatatnaan ano yun na stamp, no? Yung loose stamp, no? Documentary loose stamps yung filed. Now, BIR, Electronic Certificate Authorizing Registration, e-card. Original yan. Dalawa mga copy. One sa original and one for the owner's copy. Tapos, ibigay mo lang yung o para pang ROD. Tapos, ito na. Original owner's duplicate of the title. Yung owner's copy ng titulo original na ibigay mo. Okay? Take note of that. And then, we go here sa latest certified true copy of tax declaration. Yan na. Take note of that. Yan. And which can be secured from the assessor's office. No? Tapos yung latest. Yan yung transfer tax receipt clearance. Kailangan po natin yan para po tanggapin yan siya na kompleto ang requirements. Now, I made a video lecture on the LRA charter of the registry in my channel. You could look at that. Yun talaga detalyado talaga yan. Paano talaga step by step process hanggang lumabas ang title. Yan natawag lang subsequent registration rule. At sabi nila 19 hours. 19 days, 5 hours, and 45 minutes yata yun. Parang gano'n. Matatapos daw. Working days. At ma-release ang title. I hope that's true, no? So, it's experience niyo. So, check po, po niyo Nandun po yung detailed, no? Na discussion on how to transfer the title. Doon sa ROD level lang. Yung sa BIR, na-discuss ko na rin po yan siya. You could check also the The playlist po natin doon sa YouTube channel. Alright? And uh, I would like to emphasize nga, uh, as I said, um, may meron ding sale of registered land, unregistered land. ha? Take note of that. Ito po yung mga requirements nila kung unregistered land. Original notarized deed of sale, may tataktin sa likod ng BIR, e-car, ibig sabihin, bayad ang taxes, sale, no? Certified true copy ng tax deck, latest realty tax clearance, transfer tax receipt. Para, pag meron kang ganyan, nabayaran mo na yan, at na-present mo na, naparegister mo na yung bentahan ng unregistered land, yung tax deck lang ba? Yung tax deck na sana luma na may-ari, is that pwedeng palitan ngayon ng bago sa pangalan mo kung ikaw yung nakabili. Yun ang kakailanganin ng local civil registrar. And I think uh, we discussed that with Mr. Sonny Morales dati na yun ang hinahanap nila para mapalitan ang tax deck. All right, So, so then, you know, sa registry updates, yun nga. Meron nito ito. Mga documents na ah, no? uh, Enumerate natin isa-isa. Sometimes, meron ding dark clearance. Kailangan po natin ng dark clearance mark agricultural. Dark clearance. And then, uh, yung transfer tax receipt. To. Tsaka yung original title, huwag natin kalimutan now, under Presidential Decree number 1529, Section 113, enter ito sa Primary Entry Book and Registration Book. But, hindi na po ito siya yung libro ngayon. Kung manual, may proseso pa kukunin pa yung manual, si so i-change na to i But, if you'll see doon sa LRA na aking discussion sa video, ang entry nila through, uh, yung primary entry nila through, ano na, computer na lahat. So, meron na silang encoder. Okay? So, kasi meron na tayong e-vault eh. Um, nasa cloud something. Iwan <laughs> kung nila tinestore ang, ang vault natin. <clears throat> yung mga files natin. Kaya nga, it's very impossible now na mawawala yung ROD physical copy. So, for purposes of reconstitution, hindi na masyado nangyayari yan except kung ang nawala yung hindi pa nga nyo pinalitan na orange ninyo na manual title tag, like, they are still keeping it. Eh kung yun ang nawala din, you have to go for reconstitution. Medyo magasto. Alright, so with that, with all these documents, no? Remember, meron po itong ano ha, uh, yung loose documentary stamp. So, once it has been registered, kumpleto na, and meron na kayong yung yung resibo, when to get it, ang sabi po doon sa charter po is that ilalagay po nila doon the scheduler will give you the date and time when you should come back. Plus their cell phone number or contact number to follow up. Ang nangyayari, hindi binibigay ng scheduler kung kailan bumalik. Sabi nila, kunin hindi number, ito, text ka lang namin, may message. Hindi po pwede ganoon. Kasi sabi po sa charter, ilagay po yung date kung kailan kami babalik. Pero maraming hindi nag-follow niyan. Ha? So, pwede po yan i-question kung bakit hindi nila ginagawa. Eh, nasa charter nila yon na ilagay kung kailan ka bumalik. Siguro ayon nila ilagay, baka hindi na magampanan na on that day, malabas ang title. Okay? So, with that, when you are complete with all the requirements and the title now this uh, title ni Jane de la Cruz na nabili ni Pedro will be cancelled okay cancel jan. may tataka cancel and then antay lang po tayo ng konti ha kasi it will take time yung para maglabas no at kung konting minuto or konting oras ay ah, hindi ah, konting araw ay ah, hindi konting weeks no o hindi ah, konting months no So, hindi. Kunting taon. Joke lang. Ha? Tagal kasi. Ewan eh. ko ba? So, with that, pag ng cancelled and eh, meron na tayo tayong bagong title kay Pedro Reyes. Okay. So, yan. Yan po ang mangyayari. No? Cancel document. And uh, yung deed of sale na cancel din. Trace back pa Yatid po natin yan sa assessors. Para yung tax declaration na ano, nasa pangalan ni Jane de la Cruz, maka-cancel no? din. And then, uh, ma-issue ng bagong tax declaration under the name of Pedro Reyes. So, yung agam-agam at inis ni, ano, kamot ng ulo ni Pedro, ayos, dana. So, the title is under his name as well as the uh, tax declaration. If that is the land. Uh, iba rin yung sa building, of course, meron ding tax declaration under that. Okay? So, do I still have time? Meron pa. Now, tanungin natin, tanungin ko kayo, more or less, estimate lang uh, how much would be spent in um, processing Ay, uh, yung lahat po, no? procedure. Hindi yung, hindi yung sa deed of sale, ay, hindi yung sa presyo ng pagbili yung bayad sa pagado, pag-process and everything, we'll estimate. Ako, I, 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 made an estimate, no? fearless estimate lang, give and take more or less no? And I said, it's about 11%. Yes, 11% po. Sige, I, will try to discuss why 11%. So, let us say, a sale of real property na tax base niya is 2 million pesos. No? So, ang professional fee po ng notary, Usually, uh, you will notice dito, uh, 1 to 1% to 5%. So, if that is um, 2%, kanyara example, 2% na lang, no? 0.02, it times means sa 2 million, 40,000. Capital gains tax, 6%. Doc stamp, uh, 1.5. Transfer tax, 0.87% to 1%. LRE is schedule of fees. Meron pong fees ang sa ROD, no? But, di-divide ko, more or less, parang naging 0.5% siya give and take. So, 0.005. So, total niya is ito, 10.87, no? 10.87. Yan ang... Check ng color. 10.87 sa kulang no 11% yung 0.13% kasi ilagay natin yan sa miscellaneous expenses marami naman tayong bayaran sa mga miscellaneous so total yan is more or less mga 0.11 ang gagastusin which is uh, roughly about 120,000 estimate ko lang yan ma at least I could give a ballpark figure sa aking kliyente na more or less ganyan po ang mabayaran niya pero hindi po biglaan yan na and you get get to keep all the the documents no and you have to do that dandahan ng pagbayad niyo make sure lang mabayaran niyo ang capital gains kasi yun talaga ang price ma'am eh sorry pam ganyan talaga yan. So, sa miscellaneous expense, kailangan natin pambayad, di ba, sa sa kung mayroon tayong photocopy. Yan ang nakakalimutan natin. Sige tayo, photocopy, photocopy, photocopy. Ngayon pala, no, umabot na ng ilang thousands yun, di ba? Magkano bang budget natin dito sa miscellaneous natin? It's only 2,600, oh. Lugi ka pa niyan, eh. Photocopy mo, ubus na yan. Pag hindi mo mabantayan. Tapos, Aside sa photocopy, eh, public transport. Kung hindi ka naman naga-public transport, yung gasolina mo. Tapos, kukuha pa tayo ng mga certified through copy dati, di ba? Tapos, yung certified through copy ng mga tax. Ng tax tech. Mga property clearance. May bayad dyan, eh. Yung mga clearance-clearance na yan. Aside doon sa mga taxes, ha? Tsaka sa ramilyara, tsaka sa Meron pang bayad yung mga DTH lang na mga clearances na Tapos magkuha tayo ng TIN verification. As I said, wala na pong TIN verification ngayon. Dito sa Dabao po, TIN certification. Pero sabi ng isa kong ano, isa Cebu, they are still using this TIN verification. Okay lang naman siguro ito. Yan ang TIN verification. Tapos, kalimutan na ito. Ito yung, ito, loose stamp. <laughs> yung buwis na tag 30 30 lahat kasi yan lagyan mo yan ng ano eh lagyan mo yan ng loose stamp So, more or less yan ang dahilan no kung bakit about 11% ang magagastos. Estimate lang naman para at least magkaroon kayo ng ballpark figure. Okay, so with that, uh, we are done. So, by the way, this is my ano um QR code if you haven't uh, followed me yet in in our lecture. Kasi baka marami kayong makuha doon na abang nag a kay sa board exam later on, panood-panood din nyo para you will get uh, to know ba yung mga things na mga bagay. Mga all you know, may lumabas sa board exam day Sayang din, di ba? One or two. Alright, so with that, uh, I am finished with my documentation titling and basic due diligence in a relatively less than two hours. And I'm sorry, mabilis mong discuss dahil nga kulang ang na oras natin. Pero the truth is, dapat matagal yan eh. Kasi ikaw isa-isahin talaga natin. Good evening, so, yan na po. Uh, I'm done. Good evening, sir. Yeah, you have any question? Si Sir Sir <laughs> Kani nakikinig lang ako. Uh, Opo. Tani, uh, Sir Sani, you have question, Kaya Tony? Tani Morales. Ah, uh... Good evening po. So, nag-off lang na po ko ng kamat. Medyo mahina yung signal. <coughs> uh, actually, hindi naman po siya as question, kundi gusto ko lang din na uh, dugtungan yung sinabi ni attorney regarding nga doon sa talagang gastos. Ano po, gusto sa pagpag-transfer. Although, iba-iba uh, naman yung, yung amount ng ating transfer tax. So, karamihan kasi talaga is uh, 50% of 1% or either uh, 75% of 1%. Depende sa location, ano po. So, yun. Uh, tama naman po na halos nagre-range talaga sa ganun kasi may bayad sa mga uh, certified true copy, certificate of blood holding, or certified... Uh, uh, Certificate of No Improvement or Certificate of Improvement yung sa uh, certificate na of tax clearance, yan, mga ganyan. So, yun talaga yung mga uh, nagpapadagdag para lang din po ma-share ko. Kasi dito sa amin, ang ginagamit pa lang namin talaga is 50% of 1%. Pero after na ma-revise yung revenue code ng probinsya dahil actually si transfer tax is that is imposed by province and uh, city. So, magiging 67% of 1%, parang ganoon yung yun yung sa amin. Pero mostly sa city talaga, medyo mas Mataas. malalaki space sa mga highly urbanized cities. Ano po. Correct. So, yun na. Eh. At possibly, yung mga attached documents natin, mas mataas din yung single nila compared dito sa mga municipality or mga mga province na medyo low income class. Eh, agree, sir. So, yun po yung ano ko lang. Share, share ko lang naman po yun. Thank you so much, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Mami, sir, do you Thank you, sir. Um, comment na lang po on the extraordinary due diligence kasi laging in-emphasize ni, ano, ni Attorney Batu. So, ako recently kasi um, kumuha ako ng um, uh, the transfer certificate of title from LRA. Binook ko siya kasi online na nga lahat ngayon. Binook ko siya ng gabi, siguro mga 10 PM, 10 p.m. I was surprised na kinabukasan din i-deliver na siya. Wow. So, ganun pa, bilis yung ano, kasi nasa Manila nga po ako. And I wasn't expecting that it would be delivered the following day. Because nga, yung meet time nila, they say it was three days, three, three working days. But it was delivered the following day. Nalikao pa yung ano, para ibang streets sa tundo yung na Hindi naman yun yung address. So it's really ano, easy for us to get it with the automation right now. So kailangan, hindi na wala na tayo talagang excuse. not to to check the titles through getting the certified true copies through the LRD portal. So, ano po talaga mabilis po talaga. Thank you, thank you. Thank you. Yes po. And then, um, yung ano po, yung sa, uh, what you call this, yung uh, transfers of estates, kasi um, I'm doing one right now nga po. I would like to clarify po, yung sa family ko ang um, new deduction po ba ng allowable deduction and the family home if the prop uh, if the the decedent is uh, is married, nagiging one half po ba yon or full full yon like 10 million for um for estates after 2018 or 5 million be of one two million but one million before that. ang um, full po ba yun kahit na conjugal property? Hindi po full. Uh, kalahati lang. Ha? Oo. Oh. Ah, okay. Tapos, kailangan mo barangay certification yun, ah. Yes, po. Wow. Opo. Nakukuha naman. Pero, what I noted was that, for example, yung land is owned by the, uh, the spouses and then yung batay, yung mga anak lang nagpagawa, <laughs> hindi inaalaw ng BIR. Yung na family home daw yun. Kasi, uh... Uh, like, for example, in our case, we were the ones who put up the house. Kasi nga, yet yung goal namin for our family to to build a house for our parents sa land nila so nung pumunta ako sa DAR walang gamit yung ano ko yung certification ko from the barangay because their contention is the house needs to be in the name of the one who died for example so even na yung lupa is named sa, sa estate or the, the deceased it doesn't matter Kasi di ba, hindi naman magkakaroon ng bahay kung walang lupa. <laughs> so hindi nila inaallow yung deduction on the family home, even on the land. <laughs> so ewan ko. But anyway, it doesn't matter naman din. Kasi even without the deduction of the family home, the standard deduction was enough to cover the... Ano, the, pero, uh, pero saan nakatira yung, yung decedent? Doon sa... Doon sa bahay at lupa na yun. Alam na, mo, na sinayo, na, alam mo sarap yan i-argue. <laughs> alam mo, i-argue ko yan, ha? Kasi, alam mo, ang, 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 ang building and house ka, considered as an accession yan siya ng lupa. Eh. Yes. So, so, tama ka, wala lupa, walang bahay. So, accession. So, it doesn't matter kung ang nagpatay ng bahay is kayo. The fact remains that uh, that property, that land, no? Parang may usufruct kayo, agreement with your parents. But however, Technically speaking, yung yung bahay at lupa sa parents niyan yun kasi kung ano po ang accession sa sa ano sa lupa on beyond niyo ng mga ng ano ng registered owner ng land. Pwede ni argue ba? Pero hindi din nila i-form part sa estate yung bahay. So, yung Pero bakit hindi? Kasi kung joint siya nakatira. <laughs> hindi nila isasama po. So, yung, yung question ko doon, what if later on, if ever kami, it's our turn to, parang magiging estate tax ba yun nung parents sana, <laughs> Sana kinausap yung, ano, sana kinausap yung examiner. Yung supervisor. Actually, kinausap ko siya, oh, yung, yung supervisor niya. So, yung, yung sa akin naman, dahil covered na ng standard deductions yung, ano, yung estate, So, hindi hindi siya big issue. Pero I'm not sure. Oo. Para lang parang, ano? Parang for purposes of discussion, parang gusto mo lang. Anyway, ang point mo naman is uh, maliit lang naman na bagay. So, okay lang. No? Pero kasi usually in, in situations kasi, tingnan mo ha. Nagpatay ka ng bahay dyan. Uh, tell me if I'm wrong. Before you made that building, meron kang consent sa parents mo ba? Yes po. Nandun po sila sa uh, real estate mortgage na kalagay po on the land of para kasama sa mortgage yung land and you talaga. Cannot, and you cannot build that building or house without the consent of your parents signifying that But, the, the property talaga is ano talaga. So, kaya meron nga rule on this contract usufruct na kaya nakakapagtay ng bahay. So, meron silang interest. But, uh, at the end of the day po, ang ending niyan is ang may-ari talaga yan yung may-ari ng lupa. Masarap yan i-argue. <laughs> Pero sige lang. Sige lang. Yeah. It was the first time po na narinig ko yon na hindi pwedeng gawing deduction yung family home dahil weird no, weird oh, no. na kasi nadamay yung lupa eh. Sabi ko ba't tinamay mo yung lupa na nakapangalap yeah. na <laughs> Anyway. Okay. Thank you po. Manila yan? Um, sa Cebu po. Ah, sa Yes po. Pag sa Manila, wala akong problema. baka ano dati, estudyante siya. Anyway, sa Cebu, sa Cebu, wala pa akong PRS. Okay. Ah, mm -hmm. uh, yeah, but, mga, mga, mga paano? Mga, mga galina, kaya pa siya. Perlita, kung wala si Sir, ah, uh, good evening, Sir Bong, uh, uh, Sir Tony. Good evening yeah, good. po. Additional info lang sir, kasi ngayon sir, sa sangwan, once na nag-transfer ka na na-title mo, pa sa RD na. So lahat ng transfer na uh, RD documents mo, papunta sa local registrar nila, lahat naka certified through copy, galing sa ROD, papuntang local registrar para i-transfer ang tax debt. Dati kasi, si lang, So, but now, kailangan galing ang certified true copy ng deed of sale mo sa ROD, sa Register of Deeds, yung tax, uh, yung resibo ng tax transfer mo, uh, bibigay yung original sa ROD, certified true copy lang ang bibigay, ang kukuni mo sa ROD. Papunta sa local government. Lahat certified true copy para daw maiwasan na Uh, yung change show deed of sale. Kailangan daw kung yung galing sa, ano yung sinagbit sa ROD sa someone, papuntang local registrar, kailangan lahat naka certify Thank you, Ma'am Sir, Thank ano, sir? Sir, actually, it's about, ano, yung knowledge lang ni Attorney Bato about doon sa flowa kasi after the 10 years prohibition period na bawal siyang i o kung ano, sa so ngayon kasi, sir, if you're going to buy a portion of that uh, uh, land na plowa po siya, hindi na Even if after 10 years At, na? Even after 10 years, nah, mahirap po makakuha ng dark clearance kung portion lang siya ang gusto ng dar parang buo buo po yung ano buong yung lupa na bibilin i i don't know alam kasi ko yan kasi alam ko okay. yan alam ko yan ah, where is your place loreto di ba in from sa dun po ah. so kasi may mga clerk yes okay. yes meron kasi ano meron mga joint circulars and memorandum sa mga government offices ng DHSUD ng ng ano ng Uh, even the the DAR and sometimes some bureau plants and ROD kasi they're trying to prevent yung ROLATS. Especially if yung CLOA tapos bibili ka lang ng 100 square meters tapos malaki siya. Ay, yan ang indication na ano, uh, indication niya ng magsastart na ng ROLATS eh. So, sa DAR pa lang, babarahin ka na. <laughs> hmm. So, okay. yung po pala yung manunong. Kasi nahirapan din ako mag-isip eh. Anong nasyonali? Kasi the law just prohibited the owner, the awardee, from disposing the same uh, during the 10-year period, prohibitory period. Oo, oh, per Pero dapat hindi na ang darnon Um, siguro, ewan yung quasi circular, ang usual kasi niyan, hindi na mag-abot sa ROD. Kasi sa ROD, pag ganyan, no, ang CLOA no, maraming portion-portion. Tapos pagdating sa arrow din yan, magmakita niya subdivided lot yan. Uh, sabi niya, okay, you go to the D8 suit and get a certificate of exemption. Okay. Diba? See you now. So, yun po pala. yes, sir. Thank you, sir. Sige po. Ganun kasi yun eh. Pag yung mahilig na mag-subdivide yung mga order. Uh, Chinachap-chap na nila yung lupa, kaya pre So ang solusyon, ibenta mo muna ng buo. Yung nakabenta, yun ang na magsakbay. Tama ba, Katerni? Oo. Oh. yun ang problema kasi ngayon sa rollouts talaga. Hindi talaga siya maano, hindi talaga siya ma-transfer ang title. Ah, uh, kasi kulang uh, talaga, actually hindi talaga na-address. Dinan mo, kapag pa-subdivide ka ng lupa sa sa Bureau of Plants before nila i-approve yan sa DNR you will have to submit an affidavit that this is not for a subdivision project parang this is not for subdivision lot and yung raw lots no? eh, hanggang dyan lang dapat kasi um, tapos doon pag so bentahan na bentahan na bentahan na lalo na pag 7 years pagdating ng time na sa ending yung magpa-title na, siya mabibiyak yan eh. Kasi hindi man yan prohibit ng, ng, ng ROD na i-split niya into 100 lots ang property niya kung gusto niya. Then, after that, pero kaya lang, but start selling, babara ka na. However, which, is correct, no? Kasi pagdating naman sa DAR, si DAR naman siguro ang mababara. No, I think, I, I strongly believe, uh, Loreto, na meron niyang ano, meron yang justification dyan on rollouts. So, I will ask my friend sa legal ng DARHA, kaibigan ko yung RD dito, bakit ganyan ang nangyayari? Para at least, di ba? You will maliwan na yes, That's a good one. The first time yan, hindi pa nangyari yan dito sa amin sa Davao. Yes, sir. Additional, sir. Uh, halimbawa, sir, yung gagawin natin, eh, halimbawa, yung award sir, eh, patay na. Tapos nag-extrajudicial settlement of estate. with uh, a in favor of uh, one of the ears tapos, trinansfer sir, sir yung, ano, yung titulo doon sa one of the years. Uh, yung grantee, kumbaga. Uh, sa, ano natin sir, pwede ba kaya magbigay na yun ng, ano, ng clearance yung DAR na okay na na i, ano, i, kumbaga, isubdivide yung property? Yeah, dapat kasi hindi dapat makialam ang DAR sa subdivision eh. Da that is the that is the the thing kasi na nire-require ng ROD kung sakaling may subdivision magkuha ng silang babara. Kaya gulat ako ba na yung sa source of gone, baka kasi nag-usap po. Alam mo ba yung ROD at saka DAR? Ano yan sila eh? Magkumpanya yan sila. Madikit-dikit yan eh. So baka kasi meron yan silang mga circulars na ganyan na pagdating pa lang dyan is that uh, hindi in, hindi i-allow. Pero P pwede kang ano ha, pwede kang pwede mo mag-question 'yan, no? Kasi basically, bakit hindi bigyan ng clearance na unless they could show a justification. Sabihin mo na lang magkawa ka in writing for the reason for the disallowance. Put it in writing, ma'am, so that I could bring it to the higher ups. Ganun na lang. Yes, sir. Tama sir. Kasi kung isipin sir, mere circular cannot uh, go beyond the law. Eh sa law, yung prohibition lang naman is 10 years. Tapos uh, there is a circular na prohibiting the CLOA awarded lot from to, to, to be transferred or to be subdivided. Sige. Daba. E, yeah, ano lang sir, e, pa, ako, ang okay, ginagawa ko pag di-deny nila. Okay, you put that denial in writing so that I could go higher ups kung Tama ba yung denial nila o hindi? Ganun naman ang ginagawa ko. Okay. Thank you, sir. Thank you, bro. Thank you, Rector. si Attorney Mott. So, Yes, sir. Uh, ganun din na eh. May Alam ko si Attorney Magdamit may problema din na ganun eh. May client din na hindi makakuha ng dark clearance. Recording stopped. Sir, uh, recording in progress. Anong na po abe, ah, nagwala ko tubig. Si Alya to, may tanong. Sir Loreto, Sir Javier? Sir Javier? asa sa ka? Tama? Yes sir. yes, sir. Opo. From Buna. We we met uh, a while ago, sir. Mga siguro mga magka ano kami kang ina sa hearing. Magkasama kami sa hearing. kayo eh. Yes, sir. Ganun na yung experience niya. Actually, sir, lahat ng lawyers dito sa Sorsogon may similar experience na pag-portion lang ng awarded yung Kloa yung, uh, yung title hindi sir makakuha ng dark clearance sa ngayon, uh, kasi tama yung sabi mo hindi may may kliyente kami sir na isang lawyer din isang lawyer tapos sa uh, we well, no work out namin yung registration ng kanyang property Opo, okay, may isang client kami sir na lawyer din. Uh -huh. Bumili siya ng portion ng property, hindi kami makakuha ng dark clearance. <laughs> <laughs> Yun yeah, yeah, yeah. ang magiging dilema niya sure. Yes sir, yes sir. sir Bong? Nag, nag ano yata si Sir Bong oh, parang nag oh sige uh, Al kombinido any question Sir Al oh my gosh choppy ka masyado Al Kailan ko sa Kailan ko

Okay. Uh, I-chat mo na lang, Al. Ichat mo na lang, Al. I-chat mo, hindi, yes. namin marinig. Hindi puputol-putol na internet ko. Yung mga sa area na ako. Okay, sige po, sige po. So, please open the cameras. Please open the cameras. Attorney, meron ka ba bang ano? Meron ka pa bang i-discuss sa next few days? Oh, okay, I think wala na. Depende kung anong i-assign nyo sa akin. Ah, Usap lang tayo kung may assign ka. Actually, I'm done. Doon sa usual na pinapadala mo sa akin, uh, pinapaturo mo sa akin. Kasi baka mag-overlap kasi ewan eh, ko kung na-discuss na ba ang condominium. Hindi ko alam kung condominium act. Na-discuss na ba ang PD957? Hindi ko alam kung na-discuss na yung yung mga ancestral domains. Kung kailangan ba yan? May na ang ano ni Recording stopped. Ni Sir Bong. Ayan ah. Recording in progress. Okay. Ano wala si Sir Bong? Oh, sige, uh, I think we will just open your camera daw kung ano, hindi man Open na the camera, sorry. Okay, ako okay. Okay, nalang ma-pray. Can you hear me now? Yes, sir. yes Okay, sige, Lord. Thank you very much for tonight. Together with Attorney Raymond Patu for a very nice discussion, very nice subject. This is a very important subject, Lord. That we must join. Ah... Uh, sky today in our in our uh, what work we will do in our nation. Lord, uh, please be in our side, and we also pray for those in, other part of the world like Israel, the And uh, makabalik na po yung...